May ginagawa na naman siya sa aking anak. Kakaibang ugali ni LAWLESS family. Pag maiyak pa ako dito. What's up? Mga higala! Hello, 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 mga kahigala! Kumusta, mga kahigala? Today is another day, mga kahigala! No. Today is another day. Wala akong trabaho today, mga kahigala. Si Banana lang. Again and again and again and again. Ang trabaho ko ngayon, mga kahigala, is hindi pa araw-araw, no? Pero okay lang yun. At least may trabaho. May pangbili tayo ng mga asin, mga paminta, mga unsa pa na dihang mga panakot. Anyway, mga kahigala, kagabi pa pala kami dumating galing sa PE, pero hindi na ako nakapag-update sa inyo kasi napagod ang mga kahigalaan. Alam niyo naman si Banana ang driver at yung oras ng travel namin no is 10 hours. Kaya peslok dahil mga kahigalaan pag abot diri sa balay. Ngayon is magluluto tayo na again and again. Adobo na naman mga kahigala. Yan. Kagabi bago kami umuwi dito is ninghapit pa kami ni Ate Cindy kasi nag-order ako ng mga gulay ba. Ampalaya, yan at opo. May malunggay pa. Nihit kaayo, direk dapita o malunggay. Buti na lang at si Ate Carmen is may malunggay na baligya, mga kahigala, opo, ampalaya at iba pa, no? At pumunta doon si Ate Cindy at buti na lang at naapilan ako. So, gihagpat daan ni Ate Cindy ang malunggay kasi akala niya na magtatagal kami doon sa Port Elizabeth. Tapos, binigyan niya din ako ng tangad ni Ate Cindy kasi may ano siya tanim doon. Kaunti na lang ang tangad at ang malunggay, mga kahigala, kasi naglauoy ako kagabi. Maybe magluto din ako kaunting ampalaya ngayon para masarap, no? So, ngayon is nakatak-ang na ako sa adobo. While nga nagbuka-bukaw ang atong adobo, may sasabihin ako sa inyo, mga kahigala, kung ano ang kakaibang ugali ni LAWLESS family. Grabe, kakaiba talaga siya. Last month, ano ang ginagawa niya sa aking anak. Tapos ngayon, this month, may ginagawa na naman siya sa aking anak. As in, mga kahigala, nagbukaw-bukaw ako ngayon. Sama sa akong giluto nga adobo. Para malaman niyo, mga kahigala, ang katotohanan, keep it watching. Hi, Ate Idol! Salamat sa pinaskuhan na imong ipadanga kwarta. Thank you. God bless you. Ingat. Bye-bye. Hi, Tita Idol. Kumusta sa inyong mga pamilya tanan? Thank you again sa imong pinadang kwarta. I love you. Mwah! Hello mga kahigala, di ako karon sa sugod kay Sano Capital para mag-grocery, then magpalit po ng school supplies. Let's go! Minute number 1. Isir Miss Cairo. Hi!
Kakauwi ko lang po, galing po dun sa sugod po. Bumili po ako ng groceries sa Quezano tsaka po sa iba pong tindahan. Mag-aalas 7 na po ng gabi. Oh no! Medyo madilim na rin po. Sobrang nakakapagod mga higala magbili ng mga grocery, supplies kasi kailangan pumunta na iba't ibang tindahan kasi hindi siya kompleto sa Quezano, hindi rin siya kompleto dun sa isang tindahan na binilhan. Kumusta sa mga higala tanan? Kumusta na mo tanan higala? I love you tanan mga higala. Kumusta mga higala? Kumusta na mo? Kumusta mong tanan? Mapapag-uli sa gikan natin bibi sa sugod. I love you mga tanan mga higala. Thank you Tita Idol. Kaya mga higala nagipalasit na at si Tita Idol nga pa kanang kwarta so among gipalit og kanang Chucky og kanang marshmallow og kanang mga pagkaon. I love you mga higala karon ato tanawon nga ang gipalit ni ate. Let's go. Higala ka naman gipalit ang TVB gikan sa Quezano. Marshmallows. Sunod Chucky, sunod eggnog, sunod napay cookies, Chucky na po. Pagkapalit to. And this ribis ko nga orange. Breadstick. Oh, breadstick. Ito yung gatas ko. Anong pangalan ng gatas mo? Nito. Ano ka? Sunod watercolor. And marshmallows. Marshmallows. And papel. Skyflakes. And the tubig. Ballpen. Ang pugong. Oh, it's bad, but pugong. May pugong. Ardo kang buhay. Andak ko ang bro. Ano kaya nga ninapo ko nga. Na whiteboard marker. Whiteboard marker. And Colored paper. colored paper. Pugong. Papipar. Kailo. Nunod ko ako. Subscribe. Mag-like. And share. Thank you. Thank you. Bye-bye. Hi, Aljan. I just wanted to say thank you for being so kind and sending a little something for my daughter in the Philippines. My wife said to me, if I don't thank you, she will beat me. Okay? So I'm being a good boy, and I'm saying thank you from the bottom of my heart. I'm only joking. She's not going to beat me. But yeah, you're very kind, and thank you very much, okay? I know that Angel really enjoys it and is grateful for it. Thank you, Mangga Higala. Hello mga higala, magandang araw sa inyong lahat. Ako yung mama ni Sherry. Anyway, Elgin, maraming salamat sa binigay mong sa apo ko na si Angel. Ang bait-bait mo talaga. God bless you and your family. Okay? Masayang-masaya si Angelica sa binigay mo sa kanya. Thank you very much, Elgin. And thank you very much. Talaga. It's my turn. Kamu ha, mga chismosa mo ha, di amo diri Joke lang. Di nako magpadugay-dugay mga kahigala.
Maraming thank you, idol, sa imong gihatag para sa akong anak. Unexpected kasi again and again, no? Binibigyan mo naman siya. Super happy talaga ang anak ko, dol, na nakatanggap na naman ulit sa mga binigay mo. Di pa tayo nagka-meet in person, pero grabe, ang bait-bait mo. Sana lahat ng tao sim sa'yo na malumo o kasing-kasing. Di ko alam kung paano kita susuklian, dol. God na lang ang magsusukli sa'yo. I'm always pray na sana more blessing. Okay kayo dyan. Always good health. Pati nila baby Jennifer at baby Jessica. Alam ko na ayaw mo talaga na ipaalam ko sa kanila na ikaw ang nagbigay, pero gusto ko lang kasi, dol, na malalaman nila kung gaano ka kabait. Sorry, dol, kung sinabi ko sa kanila. Peace. Kaya idol ko to si LAWLESS family, mga kahigala, kasi simple at humble pa rin sa buhay kahit malayo na ang narating. Sana, dol, na hindi ka magbago kung ano ka ngayon, at sana marami ka pang matulungan, dol. At yun na yun. Hindi na nakotas-on kasi baka mababas ako pag maiyak pa ako dito sa camera. Again and again, idol, maraming thank you sa'yo. Basta, I love you, dol, more than you know. So, laging tatandaan, mga kahigala, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Ingat kayo palagi dyan. Kayo, dol. Love, lots.